So ngayon, magluluto ko ng lunch namin guys. Ito, siya, manok. Ayan. Iko-complex ko siya guys. Chicken fried steak. Ako ngayon magluluto. Iniisip ko rin magluto ng tomato. Patatas na na may gravy siya. Parang gusto ko kumain nun. Gawa tayo. May bisita kami kasi ngayon. Ayan. Gawa ko ng pang-marinate natin dito natin sa manok natin guys. Tingnan natin. Wait. Ito ay pilpil na ito yung paminta, durog. Tapos yung garlic powder, tsaka asin. Ayan. Ipagsama lang natin siya guys dito sa lalagyanan. Ayan. Asin. Halin natin siya guys. Ito na yung manok natin guys. Maglagay tayo ng ating lemon. Para mawala yung nice na guys. Dito natin siya. Then, next lang natin yung ating pang marinate. Natin siya sa kalooban. Importante yan guys, itong legs kasi yun yung papakain natin sa natin. So na-marinate na natin. Takpan natin siya guys. Guys, na-marinate na natin siya. Takpan natin siya guys ng gas gear. Ayan. Ibabad muna natin siya sa marinate natin. Babad muna natin siya. So mag-intay tayo. Pakita ko rin kung paano lutuin. Nag-agwa na ako ng patatas. Pakuluan na lang natin siya guys. Kumuha ko ng mainit na tubig. Tingin mo ng tubig. Pakuluan lang natin siya. Pakuluan lang natin siya palambutin guys. Tapos mamaya idudurugin natin siya. Ito ay cornflakes, itlog, tsaka harina. At nag-init na rin ako ng mantika. Kailangan ano lang siya, low lang siya, low. Mahina guys.
natin. Ang ginawa natin dyan, guys, gumawa tayo na itong manok. Ayan, manok. Unahin natin tong sa ano. So, ano na natin siya. Ano na natin siya. Ito na siya ngayon. Mga ingredients: lomi, sibuyas, bawang, at carrots, itlog, repolyo, at chicken liver. Meron din siyang tokwa, guys. Ayan ang ating mga ingredients.
Ayan guys, pakuluan lang natin siya. Ayan, at ilagay natin ng repolyo. Ayan, pakuluan uli. Tiyadan! Luto ng ating lomi. Ayan guys, enjoy!